At may isa pa akong chikiting ditong kulit. So ayan, itutor muna kayo. Wala magtutor? Tour. So ayan, ito po ang dating pictorial photo booth. Dati, ito po ang photo booth. Yan, ang Tara sa Alcantara. Wala ko'y apil man. Wala ko nagpalista. Hello everyone, this is Sally's Vlog and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys is matutour tayo dito sa Alcantara Heritage Park. So ayan, this is ang view ngayon at may kasama po ako. Ito yung mga kasama ko. Ay, say hi to my vlog. Noreen Kapoyan at Iris. Ayan. At may isa pa akong chikiting ditong kulit. So ayan, itutour muna kayo. Wala magtutour? Tour. So ayan, ito po ang dating pictorial photo booth. Dati, ito po ang photo booth. Yan, ang Tara sa Alcantara. Yan. Ay, kulit ng bata ko dito. So, ayan, mag picture muna sila. Yan. Sige, picture. Ato lang i-screenshot. So, ito po picture. Yan, mag picture muna kami. Oh, diba? So ayan, may ano sila, may bago silang kuan dito guys. May bago silang kasi ditong park na to guys is under of renovation. Sakto ba? Renovate pa po ito guys. Ayan pong nasa center guys, nakikita nyo yan yung Alcantara Heritage Park. Hindi ma-zoom. Ayaw niyang ma-zoom. Yan, nakikita niyo yan guys. At dito po ang hallway na po is meron po silang mga maliliit na bangka. So ayan, dito muna tayo magpasilong muna tayo dito guys. So ito po ang bangka nila guys. Ang bangka nila guys is parang baligya mayata kasi hindi ko po alam, parang baligya yata to guys. Parang ibenta yata to kasi same na naman sila. Parang ibenta nila to kasi wala pa tong makina. Wala pa. So dito muna tayo. Dito tour muna kayo. Yan pa mga kasama ko. Grabe. Yan mga kasama ko. Hindi sila nainitan. Ako naiinit na ako dito guys. Grabe. So ito po ang kuan guys. Oh wala pa. Oh yan. Wala pang laman. So ayan, dito yung mga kasama ko. Mamaya pupunta kami dito mamaya sa cemetery. Ay, kami. Tawag doon, maghukay kami ng bangkay kasi 5 years na. Tapos dapat na siyang ilipat doon sa Basta ilipat siya guys. Hindi ko alam ililipat. Yan, nag-picture pa sila. Oh, ato tara. Samahan natin. Puntahan natin. Ayan, makisama tayo sa picture nila guys. Ito po ang view. Ayan. So, ayan na init talaga. Wala ko'y apil man. Wala ko nagpalista. Wala pa ko na mag-vlog. Ayan, ito. Mga kasama na. Ayan, ito po ang one guys. Photo booth. Tingnan niyo. Tingnan niyo guys. O diba? Ang init na dito. Saan kayo pupunta? Merkado, Alcantara. Ito na mas merkado. Mana sila? Kuya ko sa Iris. Mag-unsa mo dito? Mag-kuya nila naman. Unsa mo dito? At sa hagdan sa loob. So ayan, ilan na bang minutes? 4 minutes pa lang ang vlog natin guys. So ayan, maglakad
So ito muna ang kuan guys, view na kapila. Doon po ang kuan. Nag-process pa sila sa national ID. So ito. Ayan, dito muna na ang view guys. Grabe ang ganda talaga dito guys. Oh. Malaki, ang malawak dito. Ayan ito. Pwede ito anong tawag dito? Pwede ito Zumba. Tapos mainit lang. So ayan, may bangka dito guys. Ayan. Hindi ko po alam kung sino yung may-ari niyan. Ito ang view guys. Habang nag-aantay sa pila guys, dito muna tayo nagkatambay kasi grabe guys, ang init. Tingnan nyo guys, ang init. Ito po ang view for now guys. Tapos ang taas ng pila. So yan, yan ang view. Taas ng pila guys. Ayan ang view, Alcantara Heritage Park. Ayan, maganda na yan kapag matapos na. Ayan. Tapos dito nga area na to, ganda na to dito. So yan, dyan sila nag-interview for national ID. So, ayan. So habang nag-aantay tayo sa kasama natin guys, makiupo muna tayo dito sa itong may-ari ng bangka na to. Dito muna tayo makiupo guys. Kasi ang init talaga. Doon sila sa sa kabila is nainitan talaga sila guys. So ayan, dito muna tayo magkuha kasi dito, hindi ito mainit. Pero ito siya, kunting lang yung sa araw, grabe ang mainit pa din. So yan, thank you so much for watching guys. Hanggang dito lang po ang aking vlog. See you soon, bye bye.